yan sa Warren Tavares. Jenny, dili ka oh. So subong ginapreparar nga bagadalon si Boy Mejorada sa hospital kay nag-shoot up ang iyang blood pressure. Hulat-hulat kita subong kay nagamit pa siya sa restroom. Ikaw na ganyan? Kaya lagot ka mabilang. Excuse me. Yun balik. Oh, doon ka kamo, ini sa tubang pala. Ang sipap. Nay. Ito nga akong gamit. Ano yung gamit? Ano sa babaw, pero sa ano? Lawyer ka ni Mr. Boy Mejorada. Ano oras ang natin sa check niya kung bakit dahil nagdaan siya na ano na blood pressure para i-check. Kahit naman na iyon sa hospital para ma-maintain ang iyan na status ng iyan ng so for now that's all my wala na ako ng komentar subong tayo siyempre sige pwede pa makapiyansa sa Mr. Mejorada Biyernes subong sir ang piyansa pwede yun na yung piyansa may right yun yan na kung na magpiyansa kaya siyempre right yun na to post bail we are on the process of securing his bail pa sa nga ma Susanay. Ginalsa pa yang iya. Gitasa niya pang iya kamot samtang ara na siya sa may ambulance ang Tobia response team no. Ano ba first ni yan? White ka ba? Wala ako nag-interview lang nag-video ako picture. Basta ako naman ako naguro sa rin. Yan o tumigo mo natin eh. Harim lang ako. Sino na? Harim rin. Awa. Pati emergency responder to, hindi yung cellphone militar. So pagkatalo siya sa St. Paul's Hospital kay ang iyang sitwasyon subong pag-serve sa Warren Tavares nag-shoot up ang iyang blood pressure. Sa sunod sa emergency responder, siya pa rin So ara na kilala na si Boy Mejorada. Attorney Tan.